Tulfo versus Viva Max actress Chelsea Lore and podcaster Tio Bray. So Dad, medyo pumuputok ngayon sa mga news outlets pati sa virality sa media dahil nagkaroon ng isang podcast si Tio Bray na isang sikat na podcaster na nag-i-interview siya ng different mga Viva Max artists or yung mga iba mga sexy artists tungkol sa mga kanilang mga experiences sa buhay and yung mga nag-aalok sa kanilang mga businessman o politiko. Ngayon dito sa episode na ito, tinanong niya kung sino-sino yung mga politiko na nag-aalok sa kanya. May nabanggit na may isang national level daw, senador daw na nakikita sa mga hearing, sabi ni Chelsea Lore sa podcast na ito, na hininga niya ng hint kung ano daw yung hint ng pangalan ng senador na to. Ang sinabi daw, ang first name letter R. Tapos dun sa last name daw niya, merong daw letter F sa loob ng last name na yun. Kaya lahat ng mga tao sa comment section nag-speculate na-run down na nila at marami nagtatag at kino-call out si Raffy Tulfo kasi yun lang naman daw may F sa last name. Ngayon naman, sumagot tong si Mon Tulfo publicly kung yung kapatid man niya ay babaero, walang masama doon, at least lalaking-lalaki siya kung totoo man ito. Kaya mas lalong uminit yung diskusyon kasi sinasabi ng mga tao, ay yan na naman yung mga Tulfo kasi yung isang Tulfo na senador or Senator Erwin Tulfo, nag-trending siya sa sinabi niya, we must learn how to bend the law. So ito ba yung sinasabi ng mga nagko-comment, ito ba yung sinasabi ng bend the law? Kasi si Raffy Tulfo, sumikat siya sa pagiging mediator ng mga nag-aaway ng mga couples, lalo yung mga babaero, yung mga cheater, na mga issue sa love life. Yun yung kanyang parang naging main core platform ng mga nag-aaway na mga mag-asawa or mga lovers na nagkakaroon sila ng mga kabit-kabit, ganyan. Ngayon naman, sinasabi ng mga tao, dapat ba si Mrs. Tulfo or si Mrs. Jocelyn Tulfo na congresswoman ng ACT-CIS magpatulfo na isumbong si Tulfo? Ganun ba daw yung dapat na direction? Kaya nagkakaroon ng confusion. Of course, all of these are still allegations, no? Kasi syempre, wala namang confirmation at puro initials lang naman yung sinabi. Pero first off, may ano ba dito? May legal implications ba yung nangyari sa sinabi ng Viva Max actress na pagbigay niya ng initials? Ano tingin mo dun, Dad? Well, kasi number one, yung pagbigay naman niya ng initials, pwede naman sabihin para nagbibiro lang siya, no? Kasi nga siya ay pinipilit nung interviewer, nung host na magbigay ng mga apelyido o ng mga pangalan o mga letra, no? So, maaring nagbigay lang siya kasi yun lang naisip niya sa kanyang pananaw, sa kanyang kaisipan, no? So, hindi naman niya binanggit yung pangalan talaga ni Senator Raffy Tulfo, no? So, hindi mo rin pwede sabihin na totoo yung sinabi ng babae. Maaring nagbibiro siya o maaring nagkamali rin siya sa binanggit niya. But assuming na totoo, kasi sa ating lipunan kasi, let's call it this way, maraming magsasabi na misogynist ang ating konsepto ng lipunan, no? Pero yan yung talaga nangyayari sa ating lipunan. In fact, kung titingnan mo ng mga nakaraan, no, meron tayong pangulo na talagang lantaran, sinasabi niya, marami siyang asawa, meron ng mga ganon, no? Kahit na meron tayong mga senador na dating senador na napakarami ng asawa at napakarami ng anak, 78 pa yata yung anak sa iba't ibang former Senator Ramon Revilla, di ba? Hindi niya kinakahiya yun, no? Inaamin niya sa madla. So meron talagang ganun kasing kultura sa ating macho society. Parang sasabihin ng iba, misogyny society o ganun ang kultura. Pero yung talaga nangyayari kasi sa ating bayan, no, na mapagpatawad ang ating lipunan, ang ating mga kababayan at inuunawa nila na parang normal na yun sa lalaki, lalo na pag matagumpay o may kakayahan o may kapangyarihan na marami siyang mga ibang minamahal, no? Ngayon naman, ang medyo mas naging sensitive pa dito sa binanggit ni Chelsea Lore na Viva Max actress, aside from giving initials, nakwento din niya na sa tip pa lang na binibigay ng senador na ito, paldo na daw o panalo na daw kasi 250,000 daw kung magbigay ng tip ang senador. Ngayon naman, syempre, marami mga pro and against na nangyari kasi kung hindi nila kung sinong senador to, kaya marami nagsasabi, posible bang galing sa korupsyon ang perang to, galing sa tax ng bayan, kaya madaling bitawan. Ngayon naman may mga fans naman ni Raffy Tulfo ang mga nagde-defend kung si Tulfo man daw yan, marami naman daw kinikita si Tulfo sa kanyang YouTube channel tsaka sa kanyang media career. So, ngayon, Dad, anong masasabi mo dito? Well, kasi nga, kung titingnan mo, katulad ng sinasabi nila, no, yung sinasabi kasi ng babae, mahirap din patulayan yun. It's her, she said, he said yan, no, kwento niya yun. No? So, mapapatunayan niya ba talagang binigyan siya o kwentong kutsero lang yun. No?
pinapataas lang din niya yung kanyang halaga. So hindi Yun! mo alam yun. So we Oo. don't know that, no? So baka naman nagbibida lang, minsan kasi ang tao pa nagbida, minsan exaggerated, no? Oo. Pero even assuming na totoo na binibigyan niya o inaalok niya, kung totoo man meron silang naging ganong ugnayan, no? So ang punto na lang dito, saan galing yung pera, no? 'Di ba? Kasi katulad ng sinasabi nila, kasi nasa pamahalaan siya. Yun. Pangalawa, pero sinasabi din ng iba kasi nga media personality siya, malaki din yung kinikita niya sa mga YouTube, sponsorship, etc. Exactly, Diba? oh. So, nangyayari naman to. Pero siguro, ang nangyari lang kasi dito, naging public, no? Yes, oh. Kasi ang atin namang society, yung lipunan natin, mapagpatawad yan, katulad sinasabi ko. No? Kahit na may mga batas tayo na laban sa ganyan, yung mga sinasabi lang anti-concubinage law, yung mga ganyan. No? So, lahat yan, pwede kang kasuhan pagka meron kang mga relasyon na labas sa adultery, mga ganyan. No? Sa batas natin, merong mga ganyan na pinagbabawal yan. Pero bagamat ganon, sa totoong buhay, hindi talaga napapatupad yon. Bihira man kung mapatupad man. No? So talagang unique case yun. It's a more the general rule na pinapatawad na lang. Ng lipunan. O tinatanggap ng lipunan na ang mga lalaki, maraming babae na marami siyang kalaguyo, tinatanggap ng lipunan yon, di ba? Basta hindi sila nakakasakit ng ibang tao in terms of money or in terms of physical, hindi sila nananakit, tinatanggap ng lipunan yon. So, Oo. that's a standard. Pero pag babaeng gumawa nun, hindi Siyempre. tinatanggap yon. Parang Oo. medyo, iba kasi lipunan natin, no? Bagamat may mga batas, hindi talaga nasusunod yon kasi nga, iba yung kultura natin. Exactly. Ngayon, going back sa sinabi ni Mon Tulfo, na sinasabi niya, kung totoo man ito, na si Raffy Tulfo ito, wala naman daw masama na maging nambababae daw yung kanyang kapatid. Kasi lalaki naman daw siya. Pero syempre, maraming na-trigger doon na hindi ba hypocrisy yun? Kasi ang mga Tulfos are known for, the Tulfo justice. And syempre, yung naging show naman nung kapatid ni Mon Tulfo, which is Raffy Tulfo, was always about, relationship justice na dapat parati niyang pinapangaralan yung mga couples na wag mag-cheat or wag mang babae or wag man lalaki. Kung totoo daw ito, tanggap naman daw ni Mon Tulfo yun kasi at least lalaki daw siya, okay lang naman daw mga babae. So, ano masasabi mo? Totoo bang may pagka-hypocrisy yung sinasabi ni Mon Tulfo dito? Well, siguro balikan natin, no? Merong isang istorya sa Biblia niyan, 'di ba? May kasabihan nga na let the man who has not sinned cast the first stone. Yun yung sinasabi. Sabihin, lahat tayo kasi, mga nilalang sa mundong ito, lahat tayo talagang natutukso, nadadarang, nagkakamali, nagkakasala. No? So, normal talaga sa atin yun. Ang importante na lamang, dapat alam natin kung ano yung limitasyon natin at kung hanggang saan tayo pwede o hindi. Pero sabihin mong nagkasala o hindi, si Jesus lang ang alam ko na buhay sa mundong to na hindi nagkasala, no? So lahat tayong tao sa lipunan sa mundong ito talaga nagkakasala. So mahirap sabihin na husgahan siya kasi nga tao lang din siya, no? Na nagkakamali o natutukso, nadadarang kung totoo man, no? So hindi mo pwede sabing imposible mangyari 'yon. It's very possible because we're all humans, no? We can all make mistakes and we can all be tempted, no? So in circumstances. So the only question kasi is he became kasi a politician, a public official. So he has to be more careful and more discreet with respect to his personal life and to his personal interaction with other people. Kasi nga siyempre, now he is a public figure. People look up to him as a role model. They look up to him as somebody who will provide the right way of dealing with people and the right way of spending money, hindi ba? Kasi kahit nasabi mo marami kang pera, siyempre, if you will spend it that way, sa tingin ng mga tao mukhang hindi maganda yon, di ba? Exactly, oh. Kahit na nga sa Nepal, nakita natin, di ba, nagkaroon ng kaguluhan sa Nepal, Oh, natanggal yung mga yung mga nepo babies, opisyalis nila, oh. yung mga prime minister nila, nag-resign lahat, Oh. na puwersa, kasi nga, nakita ng mga mamayan, napakaluho nyo naman mabuhay, no? So, nagising sila sa katotohanan na, paano nyo ginagawa yan? Saan nanggagaling yan? Exactly. Diba? Pangalawa, tapos ang laki ng inequality sa kanilang kabuhayan at hindi lamang yun, pati sa oportunidad. So, siyempre, when there's an equality and opportunity, talaga ang mga mamayan, talagang mapaprostate na madidepress. And pag walang lalabasan niya na maganda, talagang babalikan ka nila. No? Ikaw sa iyo ibubuntong yung galit kasi parang bakit ikaw hinalal ka namin, nilagay ka namin sa pwesto, hindi mo kami bigyan ng pagkakataon na makaangat din. Parang gano'n, no? Kasi pag may mga ganyan mga katayuan, bakit hindi mo sila binibigyan o tinutulungan? Sila yung nag-aluklok sa'yo sa pwesto. Exactly. At nakatulong sa'yo. Kahit nasabihin mong malaki kinikita mo sa iba, pero
nagkaroon ka ng pwesto na dadagdagan ng kita mo at nadagdagan ng iyong mga pribilehiyo. So dapat isukli mo sa mga mamayan yon, hindi lamang sa pananalita pero sa gawa. Yun ang punto lang naman. Ngayon, ang isa pang very spicy na nangyari, chinek ko kasi yung original video. Actually, pinanood ko yung original video. And then now, nung nakita ko ulit today lang, na unpublish yung original video kung saan nandun yung interview ni Tio Bray kay Chelsea Lore. Ngayon naman, bakit kaya na-unpublish yun, Dad? Anong tingin mo nangyari? Mukhang tinakot ba siya nung kung sino mang politiko ang medyo tinamaan dito? Anong tingin mo doon? Maaring napayuhan din ng mga lawyers, ano? Siguro yung host may mga abogado rin at tapos meron ng uproar na ganito. So syempre pagka ganon, pwede nga naman silang makasuhan, no? Kasi kung talagang susuriin mo yung mga letters tapos siya lang talaga yung may ganon letters, it's already like pinning him down, no? So parang inaakusahan mo na yung tao But because is it an accusation? well, kahit nasabi mong letter lang, pero syempre, yung letter na yun is going to lead to that conclusion. So, it's still possible. No? It's still a possible case. No? Kaya siguro tinake down na rin nila. But is it a strong case or not? Not really. But of course, it's a kumbaga circumstantial evidence that could be presented. No? But of course, at the end of the day, ito yung issue dyan eh. Kung totoo man nangyayari yun between the two of them, then I think it's better for them to keep the issue private, no, between them, no, kung totoo man. Kung hindi naman totoo, well, of course, may prerogative ang ating senador na magkaroon ng reklamo, no. So ganun lang naman yun eh. Pero again, katulad sinasabi natin, kahit na mag-file siya ng case, hindi rin maganda yun kasi parang maaapi naman yung babae. Kasi siyempre yung babae, siyempre sino ba naman siya compared to the senator, di ba? Oo, exactly. So kung hindi man totoo yun, tapos kinasuhan niya, makakawawa rin yung babae, di ba? So, Exactly. so hindi rin patas yun para sa babae kasi parang yung show na yun, parang nagbibiruan, nagtatawanan sila, pwede sabihin for the sake of fun, di ba? So Pwedeng fictional, i-claim nila. Exactly, oh. Kaya nga, it's an issue na siguro it's best kept forgotten, no? Kasi kumbaga, yung mga ganitong issue naman kung tutuusin mo, sinasabi nga natin, let the person who has not sinned cast the first stone. Exactly. Lahat tayong mga nabubuhay sa mundong to may mga pagkakamali, pagkukulang, kasalanan. Hindi sa tinotolerate natin ang kanyang klaseng pamumuhay. Pero nangyayari yan sa buhay ng tao. Lahat nagkakasala, nagkakamali, no? Minsan sa relasyon, minsan sa paghahanap buhay, minsan sa pagtitimbang ng mga gulay, kahit na yung mga nagtitimbang, minsan may daya yung timbang, di ba? Exactly. So lahat yan may mga nagiging kasalanan at mga kasinungalingan, no? Wala naman taong hindi nagsisinungaling, no? Imposible naman sabihin mo hindi ka nagsinungaling sa tanang buhay mo. That's really a lie also. That's the biggest lie that you can hear, no? Some people will tell a lie for good reasons. Some people will tell a lie for personal reasons. So lahat yan nangyayari sa buhay natin. Now, Dad, would you agree with me on this na most politicians, a lot of them, they pretend that, you know, they live very modestly, they don't show off much, pero ang isa sa mga critical things that usually ang hirap itago is if you look at the women sa buhay ng isang politiko. Usually, the politician always, a lot of them at least, they try to pretend na they're living modestly, pero yung kanilang mga babae, whether it's asawa nila, girlfriend nila, mga kabit nila, or even yung mga daughters nila, which naging nepo babies in this time and day, doon nakikita na biglang ang layo nung standard of nila, living nung main politician versus yung babae nila. So hindi ba isa tong magandang benchmark kung tong politiko na to may possible na mga hindi magandang direksyon na ginagawa sa kanyang pagtatrabaho? Of course, ano na yun, red flag na ang tawag doon, no? Kumbaga warning signs na yun, no? So unless of course yung partner niya o yung anak niya may hanap buhay din na talagang matagumpay, that's another story on their own, no? Exactly. But most of the time, I would say 80 to 90% of the time, syempre, talagang red flag yun. Ibig sabihin meron nangyayaring katiwalian na ang nakikinabang hindi niya pinapakita pero hindi niya maitatago yun sa mga nakapaligid sa kanya, no? Which is happening all over the world, mga politicians and everything, no? Nakikita naman yan Kaya nga yung sinasabi natin na kinakailangan magkaroon ng kaalaman at karunungan yung ating mga kababayan para mas marunong silang manuri, magsiyasat at alamin kung ano talaga yung kanilang ginugusto o gustong iluklok sa kapangyarihan. Kasi at the end of the day, pagkatapos nun, sila din ang magbabayad nun. No? Kasi nga, sa inyo din sisingilin yon sa pamamaraan ng mas madagdag na buwis, dagdag na presyo, at mas mahirap na pamumuhay kasi nga doon nila kinukuha yung karangyaan nila at kaluhuan nila. So that's why people have to be careful.
when it comes to looking or selecting their leaders or their government officials, because they, at the end of the day, they will be the one to pay for it. Sila din ang Exactly. magbabayad. Kahit nasabi mo binigyan ka ng biyaya ngayon, binigyan ka ng ayuda, pero yung ayuda niya magkano lamang yan kaysa dagdag gastos na papasanin mo dahil nga dadagdagan nila mga buwis at dadagdagan nila lahat ng mga pahirap sa buhay para sa ganun makinabang sila dahil nakumbinsi ka nila sa maliit na halaga. So yun ang mga issues dito. Kaya mga kababayan, dito sa Ilocano Defenders Parties, naniniwala tayo na napaka-importante ng edukasyon. Kasi pag edukado ang taong bayan, maintindihan nila kung maluho ang mga babae sa buhay nila, asawa nila, mga anak nila, mga kabit nila, mag-isip-isip na kayo. Pag edukado kayo, maintindihan nyo kung totoo ba na galing sa hirap ba nila sa mga pag-regular na career, kaya ba ng sweldo nila, dati na ba silang may mga ganyang mga pamumuhay bago sila nagpolitiko o biglang yumaman sila at gumanda ang buhay ng kanilang mga babae sa mga buhay nila at sila naman ay consistent sa kanilang public image kaya hindi nyo nakikita. Pero through education, you can understand the whole picture. Kaya napaka-importante ng edukasyon at yun ang pinaglalaban namin dito sa Ilocano Defenders Parties. Pag mataas ang edukasyon ng bayan, aangat ang bayan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sayon, yung coach ng bayan. Kung gusto niyo mapariwara ang kinabukasan ng ating mga kabataan, kung gusto niyo masalaula ang patutunguhan ng inyong kabuhayan, ipagpatuloy ninyong ihalal ang mga ganitong sanay sa katiwalian at iluklok sa kapangyarihan ang mga mandarambong sa ating kabangbayan. Kaya mga kababayan, panahon na para gumising tayong lahat na kailangan natin itaas ang kaalaman at karunungan ng bawat bawat mamamayan para sa ganun makapili tayo ng mga tamang mamumuno at mamamahala. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.